Sino bang hindi matatakambi sa tinaktak na to? Just comment below. Tululawi pa nga ako, ginising na ako ng mama ko. Tinatamad pa nga akong bumangon. Pero sabi ni mama, bumangon na daw ako kasi may bibilihin kami. Akala ko naman kung anong bibilihin. Bumili kami ng hipon at buko. Sabi ko kay mama, salamat ba kasi magsisigang tayo ng hipon. Oh, mali pala, Bi. Kasi ang gagawin pala ni mama, tinaktak. Tinaktak ang tawag sa amin. Bicol sa Iriga sa Parina. Pinangkat naman ang tawag sa Tagalog. So, hayun na nga. Blender na lang natin yung mga sangkap. Yung sibuyas, bawang, luya, at lemongrass. Na natin pahirapan, Bi, ang mga sarili natin. Kaya i-blender na lang natin. Laking silbi din ang blender na to. Nagagawang madali yung mga gawain ni mama. After that, babalatan naman ni mama ang hipon. Isi-set aside natin yung ulo. Ababi, napapa-English na naman ako. Hinugasan muna ni mama yung hipon. Ilagay na sa blender. Kumahan ng konting buko. Kasi instead na tadtarin, i-blenda lang daw ni mama para mas madali daw yung trabaho. Kaya lang, Bi, nakakalungkot. Hindi kaya ng blender. Parang ikaw, hindi mo kaya mawala siya. Daw, Bi. Kaya hayan, ginawa ni mama, tipikal na paggawa ng tinaktak namin sa Bicol. Mano-mano, Bi. Kaya good luck sa'yo, ma. Sabi ni mama, ang hirap daw palang gumawa nito. Akala niya kasi gagana yung blender. Pero carry lang, Bi. Walang atrasan yan si mama. Lalo na pag mga craving ng food. Kaya imposible, Bi, magsimula yan ng diet. So, hayun na nga, timplahan na natin. Ilagyan na ng asin, paminta, at konting magic sarap na pangpasarap. Halu-haluin na natin, Bi, hanggang sa mag-combine yung mga sangkap na nilagay natin. Tansya na lang, mama, yung paglagay ng sangkap. Wala na sukat-sukat, Bi. So, hayun na nga, magbalot na tayo. Shoutout nga pala kay Tita Joyce sa pagdala nitong daing galing Bicol. Thank you, Tita Joyce. Ibalot lang natin ng ganito. After that, tatalian ang dahon ng lemongrass para secure siya. Wow, sana all secure, Bi. Ano ba yan, ma? At parang hirap na hirap kang magbalot. Tapos nagbunot na si Tito Ricky ng nyog. Yan na yung mga nabalot ni mama. Tapos yung sinet aside natin kanina na ulo ng hipon, ilalagay natin sa kawali. Ilalagay din natin yung mga tirang lemongrass. Masarap kasi sa tinaktak, maraming lemongrass. First time pala ni mamang gumawa ng tinaktak. Kasi sa amin, sa Bicol, bumibili lang kami sa naglalako. Kaya dito, wala namang nagtitinda ng ganito. Kaya sabi ni mama, gagawa na lang daw kami. So, lagyan natin ng gata. Nakapan na din yan ni mama. Takpan na natin, Mabi, para maluto yung tinaktak. So, after few minutes, kumukulo na siya, Bi. And the design is very masiram. So, hayan na nga, luto na. So, uno pa ka, di nakita hapita mama. May pa 100 pesos Gcash kami. Sa lucky follower na mapipili namin. Na laging nagsishare, comment, and react sa lahat ng content na ina-upload namin. Thank you for watching and follow for more. Bye-bye!